Hello mga kachika! So ayan, another cake video na naman po tayo ngayong araw. Gagawa po tayo ng red velvet cake. So ayan ang ating mixture. Pakita ko lang sa inyo kung paano. In a bowl, maglagay lang tayo ng 1 cup of white sugar. 1 whole egg. 1/2 cup of canola oil. 1/2 cup of melted butter. One cup of evaporated milk or fresh milk can do. 1 teaspoon of vanilla extract. 'Yan, maglalagay din tayo dito ng white vinegar, 1 tablespoon of white vinegar. And ang ating red food color, 1 tablespoon din. Para sa ating red velvet. Then, haluin lang natin siya ng maigi. Very gentle lang yung paghahalo. Huwag mo natin i-overbeat para maganda yung kakalabasan ng cake natin mamaya. So, sa cake na velvet cake, you can use another color like blue or green. Depende sa gusto nyo. So, mas bet ko yung red. Kaya, dito tayo sa red. Kaya, tatawagin natin siyang red velvet. Bihira lang kasi yung gumagamit ng green tas ng blue. Mas common talaga yung red velvet. So ayan, na-mixture na nga natin yung ating liquid ingredients. Dito naman po tayo sa ating dry ingredients. Set aside lang natin yung mixture kanina. So in a bowl, maglagay lang tayo ng 2 cups of all-purpose flour, 3 tablespoon of cocoa powder, 1 teaspoon of iodized salt, 1 teaspoon of baking powder, and 1 teaspoon of baking soda. Then, i-mix lang po natin sila. Haluin lang natin until mag-well incorporate yung ating dry ingredients. Ayan. Make sure na mahalo natin silang maigi para mag-blend lahat ng ingredients dyan. So, after natin ma-mix yung ating dry ingredients, ilalagay na natin ngayon yung ating liquid ingredients kanina. So, ayan. Dahan-dahan lang, syempre, sa paghalo. Ayan. Ubus na natin. So, ayan. Haluin lang natin maigi para mag-blend lahat ng ingredients ng ating cake. Dahan-dahan lang din kasi wag natin i-mix ay i-overbeat kasi papangit yung magiging texture ng cake natin. Iba yung magiging kalabasan. So, as you can see, nahalo na nga siya. Kaya lang marami pa siyang lumps. Marami pa siyang buo-buo. So, sasalain natin siya mamaya for the smoother outcome nung cake batter. Kailangan natin siyang salain. So ayan, halu-haluin lang natin maigi to make sure na nahalo nga or na mix na maigi yung mga sangkap. So in another bowl, with strainer, kuha tayo. Syempre, sasalain lang natin yung ating cake batter to make sure na walang mga buo-buo dyan para nga mas smoother, mas malambot, fluffy, walang buo-buo yung cake na magagawa natin mamaya. So, ayan.
Ilalagay ko na lang po sa description box yung full measurement and list ng ingredients para po hindi na ano, hindi na rin hassle sa inyo. So ayan, salaan lang nating maigi. Nakagawa ako dito mga kachika ng sa recipe na ito, nakagawa ako ng isang 8x3 na cake. Yung ginamit ko ditong pan molder is 8x3, which is saktong-sakto lang tong recipe to dun sa 8x3 na pan. So ayan, ang smooth niya, kung pansinin niyo yung nasala niya, ang smooth niya na. Ang ganda na rin ng kulay, red na red. So ayan, salain natin yung natitira pa. Ang dami niyang buo-buo. So kailangan niya talagang salain. Ayan. Medyo nahirapan ako ng konti sa pagsala dito kasi kung makita nyo naman, sobrang laki nung strainer na gamit ko. O ayan. So, ayan na nga yung ating smoother na cake batter. Mas smooth siya kasi nga wala na siyang mga lumps. Wala nang buo-buo. So, pwedeng-pwede na to. Ilipat na natin sa ating molder. Ayan. Yung molder, brinas ko lang siya ng oil. Then, saka ko siya linagyan ng baking paper, parchment paper. Then, buhos na natin yan lahat dyan. Ayan, dahan-dahan lang yung pagbuhos natin. Saktong-sakto lang yung recipe na to guys sa 8x3 pan ha. Para hindi na rin kayo mahirapan kung anong size ng pan yung gagamitin nyo. So, ayan. Ang ganda nung butter natin. Ang smooth. Then, tap lang natin para mawala yung bubbles. Then, ibibake na natin siya. Binake ko siya ng 45 minutes. So, ayan. Lagay na natin sa oven. Binake ko siya ng 45 minutes. Then, after 45 minutes, ito na yung ating red velvet cake. So, ayan. Bago nyo siya hanguin sa oven, palamigin nyo muna. So, ayan. Yung itsura niya. Ang ganda, ang perfect. Ang ganda ng kulay. So, tadaan! So, ayan mga kachika, ang ating red velvet cake. Thank you so much sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Lalantakan na namin to. Charot. Lalagyan natin ng frosting mamaya. Bye-bye!